Hello guys, magandang umaga po. Another episode po for another video po ang i-feature ko ngayon ay yung tungkol sa pag-DIY po ng isang orchids coconut husk pots po. Ito po ang ipapakita ko sa inyo later, pero bago po ang lahat, padaanin ko po muna ang aking intro. Do you wanna know? Pero bago po ako magpatuloy guys sa aking videos na i-feature ngayon, gusto ko po munang i-welcome po ang aking mga bago lamang na viewers na paki-subscribe and then share my videos, like, and then click na rin po ang aking notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Siya nga po pala, again guys, salamat po sa mga nanood po sa aking mga videos, yung mga last videos ko. Ang first step natin guys, tatanggalin natin ng konti yung coconut fiber nang hindi gaanong makapal, and then yung gagawin nating pots, medyo magiging maluwag yung kanyang pinaka paglalagyan ng mga orchids. And then yung second, ititrim natin yung pinaka upper part nung pinaka coconut husk, kasi para naman maging maganda siyang tingnan, may form of pagkabilog niya. So, pag after natin na trim siya at may natitira pang konting fiber, tanggalin din natin yun guys, kasi medyo nasa siya, medyo mataas-taas siya, para completely na maganda yung pagkakatrim natin. Ito guys, natanggalan na natin, na pantay-pantay na natin. So para yan, ganito dapat ang magiging kalalabasan niyan. So unang gagawin natin, kukuha tayo guys nitong alambre. Yan, kukuha tayo ng alambre. So yan, tutusok lang natin dito. Yan. Pag na guys, dito naman sa kabila, palit-palitan lang, para lang tayo nagtatahi ng damit. Palit-palitan lang. Yan. Actually guys, itong alambre, wala na akong binigay sa inyong sukat, kasi depende po yun sa laki ng depende sa laki ng bao or coconut husk na gagamitin ninyo, kung gaano kalalaki yun. So bali ako, hindi na muna ako putol, kasi hindi ko matansya kung gaano kalaki. At least may allowance. Yun, ganun lang guys ang gagawin ninyo. Tutusok muna natin dito, then salit-salitan lang guys hanggang dito sa mabuo ninyo, hanggang dito sa pinaka last na slice ng coconut husk. Yan guys, ito nakabuo na tayo ng isa. Yan, ito. So bali yan, dire-diretso na pagkaka-tie natin ng wire dito sa coconut husk. So ito na lang guys ang ilalak natin para wala na siyang pagkalas. Yan, ganun lang. And then itong sobrang alambre, ikakat na natin ito. Yan, kailangan yung tools natin ay meron tayong pangkat, kasi medyo matigas ang so ikakat na lang natin dito guys. Ito guys, para lang gumanda yung natin, medyo makintab, lalagyan ko siya ng clear, yung parang pang glossy niya. Yan. Pero optional lang to guys, kung naman, okay lang naman na wala. Sa akin lang naman, para maganda siyang tingnan, glossy. So inisprehan ko siya para naman pwede din yung varnish guys, pwede din natin ilagay yon. Kaya lang ako, wala na akong time, para kailangan kasi pa liha muna natin yun Yan. After nito guys, lalagyan natin ng wire para naman sa paghahangiran ito. Yan, lagay natin dito. So bali nangangailangan tayo ng 3.
And then here naman, para maging balance sila, kailangan tansyahin natin. Mamaya na lang natin guys ilalak kasi ibabalance ko muna yung pinaka sabitan natin ng wire. So kikita natin, so balance naman siya. Yung pwede na natin i-lock ng tibay-tibay siya, hindi siya magkaroon ng pagkalas. After nito guys, pwede naman na natin mag-repats na tayo ng ating Dendrobium Orchids. Nabubulol ako. Ito guys, ang ating i-repats na aking Dendrobium Orchids. One of my favorites na orchids. Kita nyo naman guys, yung kulay niya, napakaganda. Yan. It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love